Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Ayaw na ayaw po ng boyfriend ko sa aking pangarap na maging sikat. Feel good morning, call and tits. Isa po akong follower nyo sa inyong nakakatuwa na programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Ethel, 23 ng Mandaluyong. Pangarap ko pong maging modelo at artista kung papalarin. So, ibig sabihin, hindi ko po kamukha si Mang Kanor, pangit kasi siya. Wala yan sa script. Grabe. Wala sa script, guys. Nabigyan po ako ng break ng isang freelancer na gagawin daw po akong model para sa isang brand endorsement. I was so happy, like, oh my God, is this happening? Isn't them? Ano? Unti-unti nang natutupad ang aking mga pangarap. Kaso, si Drew po, ayaw niya nun. Ayaw niyang sumikat ako. Tambay po siya at mahilig magbilyar sa araw-araw. May sustento naman po siya galing sa nanay niya na nasa abroad. Pero, yun, kontra talaga siya sa mga gusto ko eh. Ano kayang gagawin ko? At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano ginagawa mo, mahal? Ako yung direct mag-photoshoot tayo ng mahal. Wag ba ako? Kadiri ka. Hindi, di ba pumahal yung tawag sa inyo ng mga staff nyo na pogi? Of course, mahal. Oh, syempre pag pogi, Oh, mahal this, ko yan. kaya mahal po yung tawag ko sa inyo. Eh, maganda ka. Hindi ka Okay pogi. po. Eh, wag mo ko tawagin mahal. Okay, Po. ready. Smile. Sandali. Hoy, buwang, ayusin mo yan. Okay, ready? 1, 2, go! Ayan, sige pa. Tama lang Ilabas. katingin ko, Yabong. Ay, labas mo pa yan. Ayan. Alam, makikita pa po kasi yung utong ko. Guys, eh. hoy! Ganito yan. I-edit naman yan. Kasi, Baka po i-save ni Kuya Bong na photographer. Kanina ba? Na-bluetooth na? kasi yan, baby girl. Kung gusto mong sumikat, huwag kang mag-inarte. Ganito Hindi talaga naman sa po ako industriya. naiinarte. Kaya lang, saan po gagamitin? Anong Avon po ba yung... Hindi! Para sa isang, magiging brand ambassador ka ng isang Talaga alak. po? Alak? For approval. Kaya nga kailangan gandahan mo kasi marami Approval, nag-submit. Ay, For huwag po kayong approval. magalit. Ginagawa ko po O, naman, sige na, madam. lago. Ayan, sige, go, Bong. Ganito po ba? Sabay, papa. Ayan, labas pa nila. Ay, sarap. Nang picture. Ah, okay.
Go, go! Sige na, picture! Ayan, very good! Isa pa nga, Ayan. Ganto po. Ayan, ganyan. Lumiyad ka! Sagad na po yung puwete. Okay. Okay. Sobrang sexy ko pala, love, no? Tama pala yung lagi mo sinasabi pag nagbebembang tayo. Ang sexy ko talaga. Ano yan? Teka, Brad, teka lang. Mayan ako. Kim, mayan ako tira, Kim. Pakita mo sa mga kabilyaran mo. Ano pakita? Kim, mo ka sumilip, Kim. Uy! Sarap naman yan. Alam mo, swerte mo talaga sa girlfriend mo. Sexy, oh. Teka lang. Teka lang. Kim, mamaya na ako maglaro. Mahalo. Ah, bakit ganyan yung suot mo? Ano yan? Kitang-kita yung kaluluwa mo. Photoshoot naman. Professional naman yan. Wala. Para saan yan? Ha? Ulit ka ba? Endorsement nga. Tingin mo natutuwa ako? Pagpapantasyan ka na yung mga lalaki, akin ka lang eh. Eh, mahal. Ito na yung... Mahal kasi yun yung pangarap ko eh. Tsaka Ethel naman, ang dami yung pwedeng gawing pangarap yan pa. Ano ba? Gusto mo maging bold star? Grabe ka na. O ano tawag mo dyan? Ano tinakip mo dyan? Sexy lang naman eh. Kasi true, wala kang panloob. Professional naman yan eh. Siyempre, kailangan ng endorser na sexy. Ano, Ang swerte ko nga, diba? Ayoko nga nung gaganyan ka. Kasi maraming papasok na yan. May mga indecent proposals na yan. Tapos may mga... Advance mo naman. Aaligid na sa'yo. Hindi naman lahat ng model ganoon. Mahal naman eh. Mahal. Huwag kang magalit. Basta ayoko ng ganyan. Eh, paano yan? Okay na yan. For approval Uuwi ako na ng lang Pangasinan. Doon sa lolo ko, uuwi ako. Ba't ka uuwi? Sino kasama ko? Kung gusto mo sumama ka. Nainis ako sa'yo eh. Huwag ka magalit. Sama ka sa akin. Oo, pero huwag ka na magalit. Sa bakasyon muna tayo, nainis ako sa'yo eh. Huwag ka na magalit. O, sige na. Sama ka na. Opo. Sorry na, huwag ka na magtampo. Ikaw kasi, tingnan mo naman yung mga... Trabaho lang yan eh. Bakit kumikita ka na ba dyan? Hindi, syempre, starting pa lang kaya kailangan ko ng portfolio ng mga ganyan na picture. Ayoko na ng ganyan ha. Sige na. Oh, sorry na. Pag-ayos ka na ng gamit to. Galit na galit po talaga si Drew. At para kumalma siya ay napasama po ako sa Pangasinan. Tsaka 5 days lang naman daw siya doon. Kaso, matapos po ang 1 linggo, mahal, nag-impake na ako ng gamit Parang bakit? May mga isdang fresh dyan kanina. Yung mga nangisda si Lolo eh. Mahal kasi Lo! Ay, si Lolo. Ayo. Ayan na, may pangsabaw na tayo, malasugi. Isdang malasugi. Sarap yan. Sutukil. Sogbat wakilaw. Joke yun, Lo? Ha? Joke yun? Joke ba ako? Joke yun. Tumawa ka eh. Joke yun. Hindi, alam nyo naman po, napapatawa nyo ako. Pero Lo, mamaya uwi na po kami Ang sexy talaga ng jowa ng apo ko. Lo, ba't tumititig ka sa jowa ko, Lo? Hindi, binabantayan lang natin. May mga mangingisda dito, mga manyakis din eh. Ha? Sige na, lulutuin ko na to, apo. Ha? Sige, Lo, kasi baka... Mahal inayos ko na yung mga gamit para mamaya makaluwas na tayo pabalik Manila. Anong luwas? Anong balik? Mahal, 7 days na tayo dito. Sabi natin, 5 days lang tayo dito.
Kasi mahal, tinatawagan na ako nung handler ko Director. eh. Oo, Oo. director handler mo. Nagustuhan daw kasi ng brand yung photoshoot. So yun, baka ako na yung kuhanin. Nagustuhan. O nagustuhan ka ng mga bossing doon. Yun nga po, nagustuhan Oo. po ako. O nagustuhan ka, gusto kang yayariin ka. Mahal, hindi ganun sa industry. Hindi naman ako ganun klase ng babae. Wag ako. Ethel, wag ako. Ha? Mahal. Kahit tambay-tambay ako, may mga kontak ako, may mga connection ako dyan. Mahal, ito na yun. Magiging successful na ako. Ayan, tumatawag oh. Di ba sa... Hello? Hoy! Madam? Babae! Ano ba? Hindi ka nasisipot? Di ba may photoshoot tayo today? Asan ka na? Naghihintay kami. Wala ka pa. Madam, babalik ako ngayon ng Manila. Promise. Antayin ko lang tong boyfriend. Etong... Anong oras ka pa darating? Nasa Bulinaw ka pa, Pangasinan? Mabilis. 8 oras yung biyahe mo. Hindi, kaya i-drive to 30 minutes. Ano yan? Zipline? Magsisipline lang kayo. Umayos ka, Iha. Ha? Umayos ka. Babalik ako, promise. Huwag ka na bumalik. Sinayang mo yung oportunidad mo. Madam! Bye! Madam! Mahal, paano yun? Balik na Sabi ko kayo. naman kasi sa'yo, patayin mo yung cellphone mo. Bakit inon mo pa? Ang kulit mo kasi. Ay, kasi gusto ko yung project. Huwag ka na magalit. Gusto project, sabi ko naman, buti naman na-cancel ka doon. Ayoko nga doon eh. Huwag ka na magalit. Huwag ka na magalit. Di tayo uuwi. Next week na tayo uuwi. Sige, huwag ka na magalit, please. Mahal naman. Huwag ka na magalit. Tara, kain na tayo dun sa niluto ni Lolo. Hindi, Halika dito na. muna tayo sa may bangka. Uugayin mo. Dito naman yung bangka sa ano eh. Saan? Sa bato? Oo. Dito talaga. Dito tayo sa... Bangka fan. Huwag ka na mainit. Mga init eh. Grabe naman to. Walang pinipiling lugar naman na to. May trapal naman eh. Halika na dito sa loob ng bangka. Uga dito, mahilo ako. Hindi nga ako Okay, bahala. nakatuwad na. Bakit? Halika na. Nagalit nga po si Direk. Pero wala na siyang magawa dahil nangyari na. Pero dun ko na-realize na toxic pala talaga si Drew. Binembang niya po ako ng halos 2 linggo, non-stop. China oil. Sana oil. Gas-gas na gas. Ang hapdi-hapdi. At pagkabalik ng Manila, Direk, eto na po ako. Uy, kapal naman ang mukha mo, girl. Pumunta ka pa dito. Wala na, may nakuha na. May endorso na akong ibang modelo kasi hindi ka professional. Hindi, may Pag ginawa. sinabing ito yung date, ito yung araw, ito yung oras, sumunod ka. Sorry, Direk, kasi ano yun. Wala na, sorry. Walang rason. Bigyan niyo naman po ako ng isang pagkakataon. Wala. Ano pang pagkakataon may nakuha na yung iba? Malaking project yun. Pero Ina. di ba sabi niyo pa ako yung perfect dun sa brand? Ikaw nga sana, pero anong ginawa mo? Baka pwede po natin makausap yung yung CEO ng may-ari ng ala. Wala ka nang magagawa. Okay? Sige na, madam, gawa mo ng paraan. Pangarap ko kasi to eh, madam. Sinira mo na yung pangarap mo. Kaya, babush. Madam, pag tawagan mo ako pag nabago Wala isip na, mo. wala na nga! Madam! Wala na!
hindi lang yun, call and tits. Nalaman ko, buntis pala ako. 2 linggo ba naman pinimba? Paano to, Drew? Anong paano to? Paano tong bata? Tambay ka. Ako wala pa akong trabaho. Basta. Basta? Anong sagot yan, basta? Salap na may matino na akong trabaho. Makakaahon na ako sa hirap. Ha? Paano to? Paano yung buhay ko ngayon? Sinisisi mo ba ako? Oo. Ha? Kasi ikaw hadlang sa pangarap ko eh. Andun na ako eh. Kasi makasarili ka. Gusto mo ikaw lang. Asan ang makasarili? Ikaw ang makasarili! Wala kang paki sa akin! Mahal mo lang yung sarili mo! Umigil ka! Sinisigawan mo ako! Sinampan, Drew! Ha? Sinisigaw-sigawan mo ako? Ha? Sinisigaw-sigawan mo ako? Susok mo nun! Drew! Huwag mo nang ulitin sa akin yan, ha? Kala mo hindi kita tutuluyan, ha? Drew! Mayos ka! Sinasabi O di magbuntis ka, ianak mo yung bata. O tapos, ano problema doon? Drew, bakit ka ganyan sa akin? Hindi mo ko totoong mahal. Ayaw mo ko maging masaya. Masaya naman tayo, di ba? Drew, paano na may pangarap ako, Drew eh? Tumigil ka. Ha? Saro ka malandi. Gusto mo yung mga picture-picture na hubad-hubad? Hindi Ha? mo malandi. Alam mo yan. Alam mo yan eh. Tumigil ka. Bakit mo ko sinampal, Drew? Gusto mong umuwi sa inyo? Drew. Umuwi ka. Drew. Mga sarili kaya ko yung mga sarili. Drew!